Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yes! So, kamusta po kamo today? Hope okay naman po kamo. And if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes, and I'm your host for today. My name is Tom Peter, Madarinig Run now. You're listening to the episode 11 of Kaulay Podcast. Ang episode para sa bulan na Agosto 2025. Yeah, may month na siya. Okay, so bago ka magpuan sa pinaka-topic top for today, gusto ko lang magpasalamat sa mga madlang peeps na naghinanyog ang mga previous episode na from episode 1 to episode 10. So, kung sarap ka mo dyan, guys, sa mga naghinanyog ang mga episode dito, thank you very much and hope padagos lang po kamo sa pag-support. And if di ka pa po nakapollow sa itong podcast, yan, i-follow na ang sa itong podcast sa Spotify and YouTube Music para updated po kamo sa mga latest episode. Yan. So, di na po kita sa pinaka-topic sa for today. And ganyan po, gagamitin tayong comfort cards version 1. And yun na po ang question natin for this episode. Nag-mental block ko tayo. Yan. So, okay. Uli na po ang hapota for today. Yan. So, sabi di, ano ang pinaka-masakit na bagay na na-realize mo tungkol sa friendship? Sakit ng ano ha. Sakit ng tanong ha. Aray ko. Di ba pwede yung light lang? Joke lang. Yan. So, yan. So, isa yung bago ko. Kaso, garo, dahil ko kaya sa buong episode. Actually, may tatlong person na naglabot sa isip ko na, po dyan, gusto ko i-share sa indo. Pero di ko yan sa episode din, kaya naisip ko, mag-episode, part 1, part 2, part 3, yan. So, ini episode 11 is, part 1 kan, ano ang pinakamasakit na bagay na na-realize mo tungkol sa friendship? Or, sa Bicol, ano yung pinakamakulog na bagay na nanoodaan mo sa friendship? Yan, okay, yan. Yan, so i-share ko sa inyo guys yung experience ko sa inot kong friend yan. So, disclaimer pala, di po ini sa pangraraot ha. I just want to share our experience na pagi kaya maaramata kung ano yung, kung na-experience ba nindo and ano yung lesson na makukuha sa experience ko. Yan, okay. So, start na kita. So, I have this friend of mine. Yung nickname ta sa person ni. Yan. So, MC Lowon yan, MC. Pero bako siya sa MC na sikat Basta MC ang ko sa person ni yan. So, si MC is, haloy ko na siya bisto. Almost childhood. Head start yan. So, hindi kaya, guys, sa Camarines, so yan, kung ang preschool is, head start, siya provincial government of Camarines, so yan. So, head start, bistado ko na siya. Tapos, kang grade 1, schoolmate ko siya, di ko siya nakaklase. Pero kang grade 3 or grade 4, yan, siguro nakaklase ko na siya. Tapos, parang padikit-dikit, nagiging close lang kami. Then, kan usual na mga akin. Nagiging kalaro ko na siya. And, we're happy talaga. And, same vibes. Kung maribok siya, maribok ako. Kung mahiro siya, mahiro ako. Kung makulit siya, makulit man ako. Yan. So, parang kung na-emoji nindo, you know what I mean yan. So, kami yan. Tapos, kang grade 6, yan yung pinaka-best moments in our life. Kami sa pinili ni ma'am na apo dyan, mag-iba sa pakantes. Pero sa balyong eskwelahan lang. Environmental quiz siya. Tapos, nag-review kami together. Tapos, iba yung reviewer na tinawsa mo. So, pero yung twist, guys, iba sa reviewer may na tig-adalan. Pero naka-second yung school namin. Yeah. Yan yung as in, nangalas talaga kaming doa. Yan. So, yan din yung maganda na achievement may together. Tapos, parang best friend na kami talaga at the end. O grade 6 na kami and end of school year. Yan. Ang last na moment na nakaibanan ko siya is parang after graduation, nagkaibanan kami kang po dyan. Mga friends ko kayo kan grade 6. Tapos naghiling kami ng movie together. And that was good memories. But 2016 yata ito. Yan, tanda ko pa. Kaso yan, nan-notice ko pa dikit-dikit, nagiging na siya po dyan. Introvert. Pero kan naman siya kung subago. Mahiro siya, mahiro ako. Extrovert siya talaga. Kaso yan, nung naging grades 8, naging introvert na siya. In what way? Yan. So, halimbawa, tigtitno ko siya, di na siya nanininos ako. Siyempre at first, parang makulog. Taday mo man talaga maintindihan. Pero yan,
from time to time, naging introvert na ako. Kaya somehow naintindihan ko naman siya. Kaso, kan pandemic, nagparachat ako sa iya. Gusto ko talaga may balik yung friendship me. Kaso, ang luwas, tigsisin niya lang yung chat ko. Diba, sakit masin. So, diba? Tapos, nag-reply man siya. Kaso, sarong beses lang. Tapos, duman ako parang duman na muna ako nagpundo na magano sa iya. Kaya yan, parang from very close to parang distant na lang. Tapos ngunyan pag nahihiling ko siya, try ko man tinuhan. Kaso parang most of the time din nilugod kami nagtinuhan. Pero every time na dahil kami nagtitinuhan, parang nami-miss ko man sa moment na ito. Kaya yan, so ang nanodan ko sa apo dyan, sa friendship na nina, pag napabayaan pala, naglilipot. Ano kung kape, pag pinabayaan ta, naglilipot. So yan, masakit nga. Even though masakit, may reason man kung napabayaan. Pero hope sa future, maging close lang kami. Yan, so yan yung part 1 na series 9 na ang pinakamasakit na bagay na na-realize ko tungkol sa friendship. Yan, so may times na okay ka mo, pero yan, pag day na maintain, magiging cold yung friendship nindo, tapos magiging hari yung nakamasakada. So yan, di masakit. Yan, so if nadadangog mo yung friend, hope someday magka-close naman kita, okay? Yan. So, sa part 3 ko na lang ibabasa. So, likod kang po dyan. So, advice, digdi sa card 9 para may twist, okay? Yan, so abangan nito guys, next month yung part 2 kang series 9 and hope, dako lang po ka muna doon. And if nakarelate po ka mo, just comment down below, okay? So, I'm your host for today, your bestie, your kuya. My name is Dan Peter Madera dito. And hope pagkaadaman ng ligod kita sa susunod na episode. Bye-bye!